No, pinabalik at ni tatay kay Gotela ko nang hatag. Kay maya ka ko nahabro, damo lang ko na ito nang ginatag ako. Oh, maro pa yakon. Paman tidaan bunyog, makusog ako nung kumawin tambukan minudo. Este, dadawin man ini nga mapas ko. Uray bugas, uray butane, uray sura. Yes, gidaw, sakto la. Umabot ngayon ni Politikang Manila. Nak, Manila be, pakaday. Antay. Pakato ka ni mo ninong, kay mabuti kang Manila. Pakarong pinaskon, advance na nakadaan na iya. Teka hira, yung potay Pasko. Sige na ka, maray katakuan. Uray ko pakurukwarta. Uray ka pa niya nga unon. Sige na sila. Pakato kay bis kita, makapangiklop na yan. Sige tay. Adalas yung ninong kayo na. Oh, tay. Alam mo ulat ha. Mapagot talaga't nag-upload. Kinakapamundar dahil yung mga gamit. Tino, nawari ka pa motor. Takto latik magkikrismas sa takluban. No, kakano ka mo ko. Uy, napakalalas ka man inanak. Bisa na eh. Ano? Nga siring tatay, mapa-advance ko no, kay waray ko no kami parang bugas. Anong advance ka na ano? Pampas ko no. Pero ayaw pa matpasko. Amot ka tayo, ira, sa waray kami parang Okay daw. Sige na lang. Kaya may kwarta manak din eh. Pari ka mo bukas kang sura. Wala. Ada, dili nagmatagay mo Pasko niya kay matag naman kami. Yading 500. Siya pa ito. Sige, no. No, pwede po. Karayo pat Pasko. Sige lang ito. Hindi na makmatagay Christmas. Tay, Uy, adi nang pamaskuhan ni Ninong. amo na ini. Baka ini ha, tagayihan niya dito sa ibang bansa. Pero yan to ka years. Kulang ini, nak. Balik ka to, balik sa Jawari kita biyutin. Mama din hani. Pagpabunyag ko mo, makusog man niya kumaunin humbanganin. Minudo. Ato, sa Jawari kita biyutin, kulang ini. Mapalit ka sa ako ng bugas. Budget pa natin. Ato, anak. Ato, hindi ninong nga. Kulang pa ko no, nasa ni tatay. Sige, tay. Dali. Ngayon na nga, atis ibagod na utit na katulad sa abroad. No, pinabalik at ni tatay kay Gotela ko nang hatag. Kay maya ka ko nahabro, damo lang ko na ito nang ginatag ako. Oh, maro pa yakon. Paman tidaan bunyog, makusog ako nung kumawin tambukan minudo. Pori kayo nanunumboy naman yun eh. Sila, sige lang, kahit di kang man nakagawas. Pagbibigyan ko ikaw, wala kang bugas, tapos sura. Yeah, panbado mo na yun ha. Pan-snack, pagkat na. Sige na, salamat, okay la. Wala problema. No. Daw ka di pori, nanunumboy na. Mga ito't pagpabunyagan. No? Pero sige lang, pagbibigyan ko lang eh. Tay. Tay. Oy, Adi na natag ni Ninong. naudot ka kukuha niya mo na niya. Uskalibo. Dako naman ito, tay. Wala ka niya mo na itihatag, kakulipot niya. Ikaw niya ng bansa. Pagitay kay makarawod na ganito. Uy, hindi na pa po niya kayo mo, dili ka naging kukuha ka ninong, nagpipirit iya. Kaya na nakaubusan, red horse ka ng kuha, nagdala pa yung tuba. Nagdala pa yung tambok. Ay, kumilat ka tutik. Balik ka tol, balik siya nga. Magagamito ni mo ito yung pag-eskwila. Tapos, mabayad kita, aton bill, wala kita, baradit bill. Katula na. Sige, tay. Dali ha. Gabay nila ko rin mag-inuli din. Makulban niya eh, nang naibos na ito No, kwarta. pinabalik na naman at ni tatay. Ay, liwat. Kay damo ko nung tambaray dalit. Habalay. Dili ko na obligasyon ng mga baray doon. Kaya na nagkumanli ko kaya ano. No, ngayon reklamo na si tatay. Kay di na ko nung nagpagunyag, makusog ako nung minumhin red horse. Ako, grabe na yun yun. Ya. O, di pan 2,000. Pagkadi. Gamitan niyo, habala ka mo, bulik ko na rin. Total kasbas man yan na. Sige yung tatay, gimpapabunyag ang ako nutro. Tapos itamong ka magpari, ginuutod ko na. E nanunumboy matiya, dira naman inas niya. Ipadilit na lang ito, sige, dira na ako. Tatapor kita ini, maganda na. Diri ko na nga nikaw Ninong. Sina, pagkado na. Oray na, dira na ako. Gabay na lang pa rin mag-inulingan ni ngayon ang takluban. Mo ito pagpapabunyag. Kailangan talaga matagad para bugas, sura, baridan kurinti, tanang tubig, yutin. Karagpirit, pagutas karagtumboy, pagudak mga kinaon tos ininom. Sunod din na kaya magkikinon mga inanak niya atis. Mapupurduyak ini.